Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalat ng Pangasinan Watch. Sa paglapit ng eleksyon, abalang umiikot ang mga presidentiable sa pangangampanya at paghingi ng suporta sa taong bayan. Bilang mamamayan, responsibilidad nating magluklok ng isang leader na sa tingin natin ay makapagsisilbi ng tapat sa bayan. Pero ano nga ba ang mga katangiang hinahanap ng botante sa isang leader? Gusto ko yung parehas ang tingin sa mga mahihirap tsaka sa mayayaman. Yung maaasahan sa lahat ng bagay. Kung may malasakit sa kapwa. Natatapos po yung mga proyekto niya, mga pinapangako niya po. Tsaka sana po yung walang patayan dahil marami pong nangyayaring kaguluhan. Ayon kay Anthony Baliton, isang political analyst, malaking bentahe umano para sa isang kandidato ang pagkakaroon ng appeal sa masa. One big thing na kino-consider dyan is yung winnability talaga ng tao. Siya ba'y may appeal sa masa? Because majority of the voting public is composed of the masses. So, character, integrity, and the credibility of the politician or the person running for public office is very, very important para makuha niya yung suporta ng common tao. Paalala naman nito, mahalaga umanong alamin ang track record ng mga nangangandidato bilang gabay sa matalinong pagboto. If ang track record ng tao hindi maganda, okay, definitely, he cannot be an effective leader. He cannot also be a model to the people. So, the better the track record, the better it is na yun ang iboto natin because at least subok na. Upang malaman ng mga hinaing at kahilingan ng mga college student, inikot ni Senator Grace Poe ang ilang mga universidad sa Pangasinan. Nandito naman ako ngayon, hindi lamang para magbigay ng salita, kundi humingi sa inyo ng mga katanungan ninyo kung ano ang inyong mga pangangailangan. Kasi hindi naman pwedeng ako lang nagsasalita. Ang importante ay marinig ko kayo. Tinalakay ng top contender sa presidential survey ang ilang mga bagay na kinakailangang tutukan ng pansin. Gaya na lamang ng pagbibigay solusyon sa makupad na internet speed, dagdag na scholarship para sa mga mahihirap na kabataan at karagdagang trabaho para sa mga kabataang nakapagtapos ng pag-aaral. Sa huli, matibay na pag-asa ang kanyang iniwan sa lahat ng Pangasinense. Kaya huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Si FPJ noon, binumbong ng binumbong, pero bumabangon at lumalaban. Katulad ng mga taga-Pangasinan na hindi mapapatay. Samantala, umaasa naman ang ilang mga estudyante sa ipinangakong tulong ng senadora. On behalf of SG po at sa mga kabataan din po na nandito sa Lyceum, inaasahan po namin na sana masamahan po talaga niya kami sa pagtupad ng aming mga pangarap. Matapos ng campus tour, dumiretso si Senator Poe sa joint induction ng Metro Urdaneta at Metro Dagupan Chamber of Commerce and Industry. Daan-daang mag-aaral ang nakiisa sa naging pagbubukas ng Universities, Colleges, Athletic Association of Pangasinan o UCAAP Intercollegiate Basketball Tournament 2015. 5 kuponan ang magbabakbakan sa hardcourt para sa kampyonato na kinabibilangan ng AIE Green Eagles, PhilCST Top Notch, PIMSAT Dragon, UPang Flames at LNU Dukes na siyang defending champion. Sa temang Sports Towards Drug-Free Athletes, layunin ng UCAAP 2015 na mailayo ang mga kabataan sa illegal na droga. This is a chance for us, itong hosting namin, itong opening natin, to encourage and persuade everybody to be drug-free. No? Kasi yun po ang gusto natin. Sa sports, kailangan fair po at saka walang dayan. Isa rin sa naging highlights ng opening ceremony ay ang pagbibigay pugay kay George Alipio, ang namayapang point guard ng LNU Dukes. Pinarangalan itong the best point guard dahil sa angkin nitong galing at talento. Umaasa naman si Attorney Gonzalo Duque, bahagi ng organizing committee, na kakatawa ng isa sa mga koponan para sa pinaka-engrandeng collegiate basketball tournament sa bansa, ang Philippine Collegiate Champions League. Sana ipinagdadasal natin na mag-host tayo noong Northern Central Luzon Basketball Challenge ng PCL. Ito yung Philippine Collegiate League. At ma-land tayo for the first time, maski sino man ang mag-champion dito sa atin sa Sweet 16 na makikipagtagisan sa mga the best of the best dito sa 2016 Philippine Collegiate League.
Simulan ang liga sa laban ng LNU Dukes at ang Yupang Finma Flames. Nagtapos ang kanilang laro sa score na 76-66 in favor of Dukes. Para mas mainganyo ang mga turista, puspusan ng isinasagawang pagpapaganda ng Alaminos City sa kanilang Lookup Wharf. Ayon kay Solomon Tablang, Tourism Officer ng lungsod, maraming infrastruktura umano ang itatayo sa naturang lugar. Ang itatayo po natin, of course, yung bagong building po ng City Tourism Office. Then magkakaroon din po tayo ng yung mga souvenir shops natin doon, iayos po natin. Magkakaroon po tayo ng restaurant po doon. Magkakaroon po tayo ng mga water equipment na for rent. Then magkakaroon din po tayo ng spa, then mga convenience store po. Bagamat pansamantalang inilipat ang kanilang mga pwesto, ikinatuwa naman ito ng ilang mga souvenir vendors. Okay lang kasi kita naman po lahat ng kita naman lahat ng paninda, hindi na kayo sa dati na parang hindi siya nakikita. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.